met. It was a Sunday about 2 p.m. You said you liked me, so we ditched our friends. Went to the movies, that's how this began. Hey man! Good morning! I'm so happy today because today is my birthday! Yes, another year na naman to celebrate my birthday. As always, guys, dadalhin ko kayo sa aking agenda today. At hindi ko na papahabain to kasi sobrang late ko na sa aking appointment. So if you guys are interested to watch my birthday vlog, keep on watching. Okay, update guys. I'm here at N Lashes and Brows and kakatapos ko lang gawin ang aking lashes. And this is my first time to do the classic. And I'm done doing my gel nails. It really looks nice and gustong gusto ko siya for my birthday later. And look who's here guys. Hi ma. And pinuntahan niya ako dito kasi gusto din yung mag-nails and lashes. O diba? Kahit birthday ko, hindi din siya nagpapahuli. So, tambay muna kami guys while waiting for her turn. Ayan, after 30 minutes, she's done with her lashes guys. Wow! Birthday mo din, girl. Finally, my dad is here. And my dad, umuulan pa ngayon. Hi, pa! Hey everyone! So, I'm in the car right now and we're actually on the road, guys. Papunta na kami dun sa fine dining namin. And we are 20 minutes late na. Sobrang traffic din kasi and non-stop yung ulan. Pero every time na birthday ko, palagi namang umuulan kaya medyo sanay na din ako. Sana tumigil na yung ulan kasi sobrang ginaw na din. Tapos yung damit ko pa sobrang revealing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to me! Happy birthday! So, we just finished eating our dinner, guys, and it was really, really good. We really love the food. So happy to celebrate my birthday with my family. And sobrang happy lang ng heart ko today. Thank you so much, God, for all the blessings na binigay mo sa akin. Hindi ako masyado nakapag-vlog tonight kasi I wanna enjoy the night with my family. But yeah, I hope you guys enjoy my birthday celebration. Hey everyone! As you can see, ito yung mga gift na binigay sa akin at mga gift na binili ko for myself. And sasamahan niyo akong mag-unboxing today. So I think magsastart ako dito sa aking braces. Kung makikita niyo yung last vlog ko, nagpa-braces ako. And ito na siya guys. This is actually my gift for myself. And wala talaga sa plano na magpa-braces ako this year. Hindi ko lang alam bakit nangyari to. Parang bigla na lang siyang in one snap. Napa-braces ako ng bigla. And ang dami na din kasi nag
nag-influence sa akin na magpa-braces na ako. Kaya, I think this is the right time. And so far, happy naman ako kahit hindi to kasama sa plano ko this year. So, next, we have this one. Ito, gift ng lola ko, guys. Alam na alam ng lola ko na mahilig ako sa mga short talaga. Yung mga maiksing short. I have nude, red, tsaka dark red. Gusto ko lang i-flex, guys. Hindi niya to binili, kundi siya mismong gumawa nito. May mga dress ako nakikita online and pinapakita ko sa kanya. Tapos, nasushock na lang ako kasi nagagaya niya talaga yung damit na gusto kong ipatahi sa kanya. Kaya, thank you so much, Grandma. Next naman is this one. Ito yung in-order ko online, guys. And first time kong mag-order sa kanila. Ito yung sikat na online shop. It's Shein. Nag-order ako ng dalawang dress. This one is for Christmas and New Year. Papakita ko sa inyo, guys. Sobrang gandang-ganda ako sa dress na to. Diba? It really looks nice. Tapos, silk pa siya. And yung pinaka-favorite ko pa dito is chain yung sa strap niya. Mayroon naman ako ditong isa, which is ito yung susutin ko sa New Year. Alam niyo ba, sobrang sexy nito. May tradition kasi ako every New Year na dapat mag-polka dots ako or dapat may sequence yung mga damit na sinusuot ko. By the way, itong dress na to, guys, they are extra small. Next thing is itong nabili ko din sa self ko, guys. First time ko siyang makita dun sa mall. Tapos nung nakita ko siya, sobrang na-in-love ako. Mahilig kasi ako sa heels. Ayan siya. Ganito yung itsura niya. Diba? Ang ganda. Tapos mahilig din ako sa mga pointed tsaka skin tone na mga heels. Diba? Kung nakikita nyo, ang ganda niya. Tapos, yung color din, guys. Ang lakas makaputi. I really love this one. So, next, we have this Power Mac. Nag-vlog din ako nung binili ko to. Actually, hindi ko talaga din plano bumili ng MacBook Pro. Dapat kasi MacBook Air Rose Gold. Kaso walang available. Kaya napabili ako nito ng wala sa oras. Ganito yung tsura niya. And I think good investment naman siya. Kahit pricey ng konti. But so far, sobrang happy ko. Every time pag nakikita ko to, parang lahat ng pagod at puyat ko, worth it siya. And once in a blue moon lang talaga to nangyayari. Ayan, so minove ko muna yung camera, guys, para makita. Medyo malaki kasi to. It's a gaming chair. Actually, this is my second gaming chair na. Yung isang gaming chair ko kasi, nilagay ko na siya sa baba. And this one, ito na yung gagamitin ko pag magsistream ako sa Bigo. So, make sure to follow me there, guys. Palagi ako nagsistream every midnight. So, kung gusto niyo ako mapanood, abangan niyo ako dyan, guys. Ilalagay ko yung link down below if you guys want to check that out. Kakarating lang nito today, guys. Kaya, samahan niyo akong i-unbox siya. Shit, ang bigat. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.